Saan dito po? Yun, second session guys. Excited na. Dito po tayo. Yan, second sitter guys. So, sanay sa malayong lugar. Ano to? Biyahian. Kaya ulo na ikinang mo tayo. Dalawang tenga. Dalawang tenga. Ang bilis lang. Wala kang agresibo. Veterans to eh. Yun, mga naghanap dyan ng quality Shih Tzu stud service. Prim lang kayo guys. Yun, may available pa ata na Shih Tzu dito guys. Pag naghanap kayo, pay nyo lang ako. I-refer ko kayo kay madam. No, madam, meron pa kayong available nito. Wala. Wala na? Sold out na? Wala na daw guys. Ay, doon sa sa pamangkin ko. Na-order na meron. Sige po.